and welcome to my channel. Our video for today will be about house tour. So, tour ko muna kayo doon sa empty house ko. Okay? Okay guys, so labas ng house ko. So, ayan. Tapos, this is bare. And unti-unti ko siyang papagawa. So, of course, the door. Bare yung floor niya. So, ayan. Ganyan yung itsura ng house. Ayan. So, medyo maliit siya, actually. Kaya, kailangan minimalist lang. So, dito yung magiging sala. Tapos, ayan yung magiging kitchen. Yan. Meron tayong labas. Pero, nakatali. So, hindi ko siya... Ito lang yung labas. Ganyan ang itsura. Okay. And then, ito yung isang bedroom. This, I'm going to do as a... So, lahat ng kwarto. Nakasarado yung susi. Ay, nakasarado yung susi. Nakasarado yung pinto. So, ito. Ganito lang naman siya kadami. And, so, yan. Buksan natin yung mga kwarto para ipakita ko sa inyo. Okay. So, besh, pagpasensyahan nyo na magulo, madumi kasi ginagawa siya. So, ito siya. Ito yung magiging guest room ko sa baba. This is a 3-bedroom, 2-bathroom house. So, ayan. Ito yung magiging guest room ko. Hindi ko pa alam kung anong gagawin ko sa kanya. But, meron na akong mga nakuhang mga idea from Pinterest. So, yun. Lock ko muna siya. Ganyan lang siya. As in, ganyan lang yung bare siya. Tapos ito yung hagdan. Ito yung first na CR. So, yan. Gagawin pa siya. Yan yung magiging bathroom sa baba. Or toilet. Tapos, yan. Dito yung magiging kitchen and dining. So, very minimalist lang kailangan yung mga kukuhanin ko na furniture. And then, let's go upstairs. Ito siya. Yan. The second floor, I also have 2 bedroom. So, yung isa, gagawin ko siyang beauty room and studio. Tapos, yung isa naman, gagawin ko siyang yun, yung bedroom ko. So, I think this is going to be my bed. Kasi gusto ko sa bedroom ko as in bed lang. Tapos yung mga cabinet ko or yung mga closet ko dun sa kabilang kwarto. So, ganito lang yung itsura niya. Actually, ito, yung baba, ginawa ko siya na may vinyl na siya eh. Pero kakulay din siya ng semento. So, yun. Ayan. Kumbaga, ito yung semento, diba? Tapos yung vinyl ko, kakulay din. Kasi I want it to be black and white lang sana na room. So, ayan. Tapos may windows tayo. Ayan. Tapos may maliit tayo na balcony. Pero, plan namin ng parents ko is i-extend namin siya. So, unti-unti. Kasi medyo magastos din ang pagpapayos ng house. Then, ito yung kabilang room. Yan. So, tapos na rin siya lagyan ng vinyl. This room is going to be my closet and beauty room. Or, this could be my
bedroom and kabila yung magiging beauty room. So, either way, yan. Feeling ko kasi mas malaki to. So, mas maganda siguro na ito yung maging bedroom ko. Kasi I want a big bed. Or, ano nga ba? Di ko rin alam. Pero, yan. So, this could be my beauty room. And then, ito yung bedroom. Or vice versa. So, pagka siguro gawa na, ito yung isa pang bathroom. Yan. So, ito, yung bathroom na to kasi, kaya ito yung gusto ko maging closet is because yung bathroom na to, meron siyang connecting door dito sa kabila. Yan. Diba? So, kung closet to, from the bathroom, diretso ka na bihes dito sa closet. Or dito sa parang beauty room ko. Tapos, ito, ayoko kasi na masyadong maraming nasa bedroom. So, gusto ko bed lang, tas a few side table. Yun, ganun. TV. Yun lang. Gusto ko lahat ng gamit ko is nandun sa kabila. So, gusto ko purely tulugan lang siya, yung bedroom. Tapos, ito, medyo mas malaki yung bathroom dito sa second floor. Okay, compare dun sa baba. So, ito yung labas niya. Ganito lang kalit yung balcony. Yan. Or yung terrace. So, ganyan lang siya. So, ayan lang siya. This is my humble home. Or humble house. And we'll make it into a home. Yan. So, so far, ang nagagawa pa lang is yung vinyl dun sa taas. Kasi, kailangan ko munang isipin kung ano yung tiles na gagawin ko sa baba. Yan. Tapos, dun sa yung tiles na gagamitin ko dun sa guest room, yung mga ganon. So, yun lang. Maliit lang siya, mga besh. Kaya, gusto ko na minimalist lahat ng magiging furniture ko. So, ayan. So, ayan. So, nalock ko na nga pala to. Anyway, so yun lang mga besh. Tapos, tour ko kayo dun sa house naman ng parents ko, which is just beside this house. So, ginagawa na rin siya. Nagwawalis. So, puntahan natin yung bahay nila. Yan, ito naman yung house nila, naka-tiles na, saka naka-vinyl na. So, ganyan naman yung itsura ng house nila. Yan. So, ayan yung tatay ko. Siya yung gumagawa. Saka yung tito ko. Tapos, ito naman yung same pa rin kung ano yung itsura nung sa house ko. Ito naman sa kanila. Ito, naka-tiles na siya. Naka-vinyl na siya. So, ayan. Tapos, sensya niya na magulo. Kasi, at meron silang pink na door. Ha? Yan. Tapos, ginagawa na rin. Ito yung CR. Tapos, ginagawa na rin yung hagdan. Yan, ganyan. Ito lang din yung lababo. Tapos, okay tayo sa taas. Para makita natin. Yan. So, yung sa parents ko, yung tiles nila is plain white. And, ayoko ng plain white sa tiles sa house ko. So, pili ako na may pattern. And, ito yung sa taas na bathroom. Yan. Tapos na yung pag-vinyl nila sa taas. So, kasi ang advice is, mas maganda kung vinyl yung taas para hindi mabigat, tas tiles yung baba. So, ayan. So, iisa lang yung
pattern nung ano nila, nung floor nila dito. So, yan. Then, ganito. Yun na yun. So, ayan. And, meron silang terrace. And then, ito yung labas. Yan. Tapos na yung flooring nila. So, yun next sa akin naman. So, ayun lang yung aming house tour mga besh. At bago tayo magtapos, mag-OOTD tayo. Ito yung OOTD ko. I bought this from Lahat in Australia, in Perth. And this is from the brand Lily Loves. So, ang cute ng mga design ng mga damit doon. So, polka dots lang siya.